Mga Kalingap, good morning. Ito po si Kalingap Alvin. Kasama ko po si Kuya Robin ulit. Hello po. At papunta po kami dun sa pinapagawang bahay natin kila Totoy. Yan mga Kalingap, excited na po kami. At kahapon po nakapag-start na sila. So nakapag-provide tayo mga materials mga Kalingap. So ayan po, pinupush ko po sila talagang matulungan. At sa gusto naman po magpaabot ng tulong sa kanila, sa babae nila, mag-contact lang po kayo sa aking Facebook account. Ito ang Facebook account ko. Yan. At salamat po mga Kalingap sa inyong suporta sa panunod po. Salamat po. Tara po, excited na din kami makita yung bahay. Excited na din ako eh. Nakaraan hindi ako nasama eh. Kaya Mga Kalingap, excited na talaga. at sana matapos na din ulit, mabilisang matapos na mga Kalingap. At tara po mga Kalingap. Ano yung natin, karpintero oh. Grabe oh. Uy, andito si Melissa oh. Naka-shade oh. Ay, bless daw. Nangagaw ng cake. Ito po. Morning ka. Yan po. At okay naman daw. Anong sabi po nung may-ari ng lupa? Okay man. Okay daw. Kausap niyo na pa. Nakita na din niya. Hindi pa naaahon dito. Baka mamaya mag-ahon dito. Para tingnan daw. Yan po mga Kalingap yung yung may na agad oh, panghaligi na agad. Very good. Oh, medyo cute lang. At least meron sila ditong maayos na malapit sa kalsada. At excited na ako Excited makita. na ako eh. Eh pag natayo na yan, malaki na yan. Medyo pero kung tatlo lang sila, okay na ito. Okay na yan. Tapos yung yung mga Kalingap nagsimula na sila. Bakasya na yan. Nagsimula kailan kayo nagsimula kuya? Ngayon lang? Kahapon. Hapon? So bali yung mabigay kay kuya. Magbigay ako sa iyo ng na ikaw advancean kita, may advance ka worth 5,000 para galing kay para sa libo yun galing kay kay Sana kung dikit-dikit lang. Maganda Baka tayo. makakasan kita, Deman. okay kuya bigyan kita ng 5,000 para sa libo mo galing kay survivor yan, ilan na yan? Apat. Apat 5,000 para yun sa labor mo advance tapos dun sa yun yung yung araw gusto yung araw Bali, 3 araw yata. Baba 3 araw na kayo ng sahod. Lunes, Martes, Merkulis, hapon, sahod na kayo. Tapos Webis, Bernis, Sabado, hapon, sahod na ulit. diba? Ganun. So yung kuya kailangan yung natin Yung plywood boss. plywood magkano yung plywood yung gusto 595 friends ano? Yung dalawang plywood. so magkano po ang Saka kulang pa ng dalawang diutsong bakal. di bali magkano po yung bibigay ko ngayon sa'yo kala ko may lista ka kuya Meron. Ito po kasi yung na-deliver kalahatan. na. Ito na ibibigay. ay okay receive sila okay lang kunin ko yung so ang balik ko lang ay bibigay ko ay pa 10,000 pa dire-diretso na yan Pangkuan sa diretsyon yung semento saka ayer wala. Yung kuan lang yung pang sa yung Paporma lang. Saka sa hollow block. Paano ito? Didiretso natin hollow block na yung taas o saan body tayo lang? makakatipid? Sabi ko mas Wala tipid-tipid pa tayong pag sponsor. hollow block kasi pag gagamit ka pa ng kahoy di na lang hollow Tapos, blocks na tayo kasi abutin lang ng mga
kulang 300 hollow block yan lahat. Oo. Hanggang taas na yun. Oo. Yun na lang gagawin natin. Oo. So yung lista, magbibigay ako ulit ng ano. Yung 10,000 na. 10,000. Another kasi nag-down na po tayo mga kalingap ng para masimulan na. Nag-down na ng 10. 10,000 ano. Tapos another 10,000 na ulit. Yung 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10. Yan po mga kalingap. At nasa ang pera po natin dyan na galing sa ating channel ay nasa almost nasa 80%. So may 20% lang po siguro na galing sa sponsor. Pinagsama-sama ko po. So sa gusto pong magtulong din sa kanila, welcome po kayo mga kalingap. Ito na po yung ano, pinapagawa nating bahay. Ito mga kalingap yung pinapagawa nating bahay. May mga ano na din. sa bagay Michael, hindi talagang hindi na CR mo sa pagsumbi mo ng kusina. Mm. Hindi ka putol. Dito yung CR, ano, dito yung CR. Dito na sa At pag nalalagyan sa yero po, para sakap na lang. isang bubong na lang. Mga Maya, ano kuya, pag dumating na yung ano, yung yung bato, yung mga graba. bubusan na namin yung mga poste, sabay mag-aasintada na kami ng hollow block. Grabe, ang bilis. Bilis talaga. Sana dumating na agad. Ba't ang bang? Eh, Oo. Ngayon, Sige kuya. pag dumating yun, sandali lang buhusan kasi yan pag Kailan Pag tayo? ganyan talaga sa Kailan, ano, kailan pagpasok kami sa mga, kalinga ano, po ikaw yan. nang, ano, mag-lista, ano, ng araw. Arawan daw. So, ang pasahod natin dyan, ano, Miyerkules, Oh, Lunes, Martes, Miyerkules, Sabado, ano, pasahod dyan, ano. Ikaw, okay ka na at advance na yung sahod mo. Oo. Yan, kaya, pero, ano kayang, kung saan man, ano man yung blessing na matanggap natin, ang unang pasalamatan natin sa Lord, kaya huwag tayong magbabago kung ano tayo dati. Yun ang katapusan na talagang kung ano yung pinag-umpisahan yun ang kuan sa Para kasi na yan dito kuya, na yan maganda sa iyo kasi dito na kayo. Tapos na yung pagpasok pa na school, pinapasok na namin yung dalawa. Ayan po mga kalingap. Baka bukas may ano na yan. Baka tayo na yan, ano, bukas kuya, ano? bukas may hollow block na din yan na simula. Ngayong maghapon lang, malalagyan na ho yan. Isa pa hindi masyado mainit dito paggawa kasi may Kahit tanghali, makakapagtrabaho, hindi mainit. Maganda, ano? may hangin pati dito sa ano, sa taas. Yung mga kalingap. Diretso na yan, hindi na half body. Talagang diretso ng sementado. Yung sinati, ano. Isama-sama tayo. May gawa kaya, ano? Oo, kailan siguro. Pagtapos na lang kaya. Pagtapos na lang, at least ma-experience nila mag-Jollibee. Nag-Jollibee na ba sila? So, ay nung bibili tayo na nandito pa yung ina nila. Nabibilihan sa labas. Ay nga, Pero ngayon, yung mapunta talaga kayo doon sa Jollibee, hindi pa. hindi pa. First time, kumbaga first time nila. Kumbaga take out lang yung naano nila dati. Pero hindi pa nila namimit si Jollibee, ano? Hindi pa. Oo. Timilisa, dito ka. Naka-shade pati si ano, oh. Gusto mong mamit sa Jollibee? Ha? Ba't ayaw? Uy, nagyakap, nagyakap. Ano yun si Jollibee? Maraming pagkain doon. Nagyakap si Ate Melissa, malambing. Malambing ang anak mo, tatay. Mabait talaga yan. Baka kuya, pag yari na ang bahay nyo, mag-asawa ka na. Priority ko talaga itong mga anak ko at yan ang una ko talagang pangarap. Ang importante mapag-aral natin sila. Magkaroon sila ng balang araw mag-graduate sila. Makamit nila ang mga pangarap nila. Kasi ito na yung simula baga ng pagbabago ng buhay nyo. Dati doon kayo. Layo. Hirap na hirap kami makapunta. Pero ngayon, ano na.
praise God kasi nasisimulan na. Yung mga kalingap. Ano kuya masasabi niyo kuya? Ito talagang sobra talaga ako nagpapasalamat sa lahat na nagsusuporta, nagtutulong at talagang ito ay talagang natutuwa talaga ako na ito ay dumating na. Kaya salamat na marami talaga. Kung baka pinakinggan na yung panalangin mo ano. Oo. Kasi nung nandun kayo sa bundok, siguro nakikita mo din yung mga anak mo, parang mahirap sa kanila na nandun ano. Ay, oo talaga. Kasi pag bawa uutusan ko at ako ay may trabaho naman, medyo malayo, ay talagang medyo nangangamba kung ano lang ako, maliliit pa, wala pa sa kuwan. Wala pa sa Baba pa sila no, para bumili ng mga ano. Ngayon, dyan na lang, dyan lang sa may labasan. lalo't na ngayon na nagkapubya ako sa sasakyan ay halos mawala-wala lang ay hinahanap ko kagad at baka kung Nagkapubya ka saan kuya? dito pa kuwan ni Bibi. Yung talagang, ano, yung yung pagka Oo. sagi ng motor dyan. Buti ano siya, okay ano, walang walang bali, walang ano. Wala mo, kaya ngayon ay medyo okay na. Kaya medyo naka-kuan ako. Talagang mahirap talaga pag medyo malayo talaga. Mahirapan pati doon kuya na pag yan dalawang bata lang, siyempre pagod din yung pinsan nila pagpunta doon, di ba? Oo. Kaya wala na sila laruan. Dito na yun, malapit na. O di may laro sila, di ba? Oo, dito may pag baba lang sila diyan, may mga kalaro na sila diyan. Kaso At kuwan. yung nga nakakaano ka ba din sa mga sabi ko may phobia ka na. Pero nung sasabihan na sa tabi lang, wag magitna. Kaya yun nga ang nangyari at Jen, daka doon na kasi mabalik sa ang niligan ko lang si Jen. amin ay medyo bihira silang makapunta dito sa bayan. Kaya siguro na kukuan sila na yung namimiss nila sa mga kalaro na makipaglaruan. Kaya sa sobrang excited nila dito sa ibaba na mayroong mga kalaro, kaya yun ang nangyari. Hindi nila iniisip na may mga sasakyan. Kaya na yun kuya, Hindi sila sanay din sa mga salamat sa Diyos na wala siya nangyari masama. Oo. Eh di na yun, isa pa na dalawa naman ng pangalawa na lesson na sa iyo yun. Para sunod, inaingatan mo sila. Para tinaturuan mo sila kung paano naman baba. Lalo naman ganyan yung may resort na may daan yan sakyan. Minsan basta sabihan mo wag kayo nasa kalsada dito. Dito mabuti ko at naka-kuan dito, naka-minor lang dito ang mga sasakyan. Hindi tulad doon sa highway ay talagang mabibilis ang mga sasakyan. Pero na yun dito, tayo ng bahay, alam ko, unti-unti lilinisan mo na lang. Tanim-tanim ka na lang dyan, gulay. Malawak na yan, paglinis na yan. Ano ba? Hindi ibig sabihin, ano na kayo, kumbaga mas safe dito kaysa sa bundok kahit may mga sasakyan. Ayan Totoy, excited ka na sa bahay mo? Ha? Oo, masaya ka sa bahay mo? Nahiya si Totoy Laging upo. Ayan kuya, simula na yan ang mo ng pagbabago mo ha, ng buhay nyo. Salamat talagang Oo. amin. Talagang ito na talaga siguro ang kuan, kaya nagpapasalamat akong marami sa lahat na nagtutulong sa inyo kuya. Talagang sa lahat talagang maraming salamat talaga. Ayan. Siyempre lalong magpasalamat tayo sa Lord kasi napakinggan yung panalangin. So yan kuya, at papaalam din kami ha, pagtatagal. So, nakalingap yung mga materialis nila. Mamaya po nakatayo na ito. Mabilisan lang yan. Yan kuya. Ito mga kalingap, magandang lugar dito. Mapresko
Presko ang lugar niyo kuya. Presko dito. Kung dito talaga kahit tanghali talagang medyo ma-presko, kaya kahit tanghali na ay makakapagtrabaho at walang init na nararamdaman sa katawan, kaya relax lang ang mga paggagawa dito. O, tulad dito ay kahit medyo mataas ng araw. Anong oras na mga alas 9 na ata ngayon ano? Oo. Pero kung sa ibang Alas 10. kuan bahag ay medyo mainit na talaga. Maganda yung lugar mga kalingap. Maganda ang lugar ni Totoy. Grabe si Totoy. Tapos may resort dito oh. Malapit yung resort. Isa din ito para ng ano din ito, attraction din ito dito ay ano. Oo. Kasi baga ano siya, pataas yung bahay niya. Ay mga kalingap si ano. So hindi din kami magpapaalam. Kami uuna na kuya ha. Oo. Balik na lang kami sa ano sa Miyerkules. Nasa Utoya. Yung mga kalingap. So ayan po mga kalingap. At simulan na po yung bahay ni Totoy. Mamaya po daw ay okay na yan. Nakatayo na yung mga ano, magbubuhos na sila, tawag dito, mag-aasintada. Mabilis lang po yan at di naman po kalakihan yung bahay na pinagawa natin siya. At kasi wala po tayo, kumbaga wala pa po talagang mga nag-sponsor para sa pabahay na yan. So yung ibang mga pinaabot lang, pinag-ipon-ipon natin. At almost 80% yung galing sa YouTube channel natin. At syempre naawa po din talaga kay Totoy. Wala silang future doon sa bundok po kasi mga kalingap. Pero pag naibaba sila, matutulungan po natin sila makapag-aral at lahat po mga kalingap. So salamat po ulit mga kalingap. Andito rin po si Jack Bicolano. Hello po. Yan at Okay na, salamat masaya na po. sila. No? Masaya nga ano? Masaya ka rin Kuya Ruben? Sobra na saya. Kasi nakita ko naman yung ano nila. Nagkakabahay na sila no? Sobra na talaga saya. Siyempre Maraming salamat tayo na sa Lord Oo. na siya na paano na. isa ka rin sa nakakita sa kanila eh. Oh. Kasama natin yung si Kuya Robin. Mula umpisang pagpunta natin kila Totoy. Ngayon magkakabahay ni sila. Siguro mga ano lang yan, 1 week. 1 week na ano na ito. Madali lang ito. Madali lang po yan mga kalingap. Madali. Kasi maliit lang naman yung bahay. Yung po mga kalingap. Maraming Pero okay salamat. naman yung, diba nasabi niya naman na parehas man lang halos ano ay isa na yung kahoy. Mahal din yung kahoy eh. Kaya simento na lang para Oo, semento na lang, ano na lang. Full body na po yung ano. Full body na lang din. Content different lang. Yeah, thank you po mga kalingap. So, maraming salamat po sa inyo lahat. Nasa suporta po sa channel namin lahat na pero hindi naman channel namin, sa Kalingap po lahat. Kalingap po, thank you. At huwag natin kalimutan mag-subscribe din kina Kuya Val, Edna, syempre kay boss natin, Kalingap Rap. Kalingap Rap, si Bobby. At sa ating channel, Kalingap Alvin. At kay Kuya Robin din po. Ay, maraming salamat po sa suporta po sa channel namin. Indiano Bicolano. Yan po mga kalingap. Siya ang kaibigan nyo, palaging malalapitan nyo. Walang ibang angat kundi ang
yan si Kalinga. Siya ang kaibigan nyo, palaging malalapitan nyo. Walang ibang hangat kundi ang magpasaya ng kapong Pilipino. Kahit anong problema, siya ang lagi nyong makakasama. May Kalingap Alvin, kayo na kaibigan, masasandalan pag inyong kailangan. Hindi magdadalawang isip na kayo ay tulungan. Hindi mag-aalinlangan para sa kanyang kababayan. Hindi magsasawa, hindi magbabago. Basta Kalingap Alvin, makadiyos at makatao. Mabait, masipag na palagi nandito. Mabuting Ayan, mga Kalingap, good kaibigan morning. nyo. Hindi magsasawa, palagi niyong makakasama. At puntahan po namin si Lola Mamerta. Yung parang si Lola Damiana na nanguhula. Sumama ka, ikaw ay sasaya.